Hello, hello, hello. Magandang buhay, mabiyayang buhay, mapagpalang buhay, mapayapang buhay, mahabang buhay sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan at mga ka-ride on sa ating Panginoon sa Kristo mula sa iba't ibang sulok ng Luzon, ng Bisayas at ng Mindanao ng ating pinakamamahalabansang Pilipinas, Tinaguriang perlas ng silangan. Gayon din sa iba't ibang gapaning ng buong mundong ito na kung saan naroon ng ating mga kababayan ng mga overseas Filipino workers at mga migrated families. Ang gabang lingkod ng Diyos ay muli upang pangunahan ng episode 982 ng Wide On Ministry haro po ng Friday, January 13, 2023. Yes, and Wide On Ministry, Ride On with Jesus Christ, Wide On these His Words, Ride On the His of Praise, Worship, Prayer, and uh, Service. Tayo po ay sumandaling manalangin sa banal na presensya ng ating Panginoon. O mahabagin, mapagmahal na Diyos, kami po ay muling uh, sumasangguni, lumalapit sa iyo sa uh, Umagang ito upang inyo pong uh, pasinayan, puso namin na uh, nananambitan sa inyo, gawain na kung saan ay po sa inyo, o Diyos. Punoin kami, Panginoon, ng pag-asa at gayon din ang kagalakan at gayon din sa mga nais mo na ibigay sa amin uh, mga mensahe na kailangan po namin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ikaw po ang siyang maghari, pangunahan niyo kami sa pamagitan ng iyong banal na Espiritu. Marapatin niyo rin na magimayis po ang kalagayan po ng internet at signal. Sa tanging pangalan, Mesus, ito po ang aming panalangin lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon. Yes, uh, Amen sa ating uh, Panginoon at tayo po ay tumungo sa ating uh, debosyon at uh, aralin na karugtong pa rin ng ating uh, tinalakay uh, kahapon. Yes, patungkol sa mga pananagutan sa mga mananampalataya. Pero ang tuon ng ating pag-aaral ngayon ay uh, meron kong uh, kinalaman uh, about uh, advice, uh, yes, advice about uh, widows, yes, uh, payo sa mga balo, yes. Noong uh, tignan ko na hindi ko pa nababasa ito ay uh, na-excite ako sapagkat uh, ano kaya nice nais na ipabatid ni Apostol Pablo patungkol sa mga balo. Well, nung aking uh, pasadahan ay uh, yes, sabi ko nga ay uh, alam ni uh, Apostol Pablo ang uh, naging uh, konteksto, ang konteksto mismo ng uh, kapatiran na kung saan na uh, ang lingkod ng Diyos yun na si uh, Timoteo. Sa so, ibig sabihin ng, uh, <coughs> excuse me po, iyong kapatiran doon sa Ephesus ngayon, tignan natin kung ano ang uh, nice na ipabatid ni Paul uh, dito patungkol sa topic. From uh, verse 3 uh, to uh, verses uh, yeah, 16, yeah, yan ang uh, saklaw ng ating uh, passage sa chapter 5. Uh, yes, By Monday, tapos na tayo ng chapter 5 at 16. Martes ay doon na tayo sa last chapter ng 1 uh, Timothy. Well, ganito po ang uh, sinasabi mismo ng uh, passage natin. Dahil uh, merong uh, dalawang uh, verses dito na striking points para po sa sakin. Sa Ayon doon sa aking uh, binasa. Yes, alimbawa, yung uh, verse 5 uh, at gayon din yung uh, verse 9. Uh, well, ganito po ang sinasabi mismo ng uh, text na ito. Yes, basahin muna natin mula verses 3 uh, to 5. Uh, Parangalan mo ang uh, mga babaeng balo. Na tunay na balo. Ngunit kung ang sino mang babaeng balo ay may mga anak o mga apo, hayaan matutuhan muna nila ang kanilang banal na tungkulin sa kanilang sariling sambahayan at gantihan ng kanilang mga magulang sapagkat ito ay kaaya-aya sa paningin ng Diyos. Ang tunay na babaing balo at naiwang nag-iisa ay umaasa sa Diyos at nagpapatuloy sa mga pagdaing at mga panalangin gabit araw. Well, yan po ang sinasabi ng verses 3 hanggang 5. Ngayon, mapapansin niyo din dito dito na ang tinukoy dito na mga balo ay sa hanay ng kababaihan. Ano kaya wala kayang balo na mga lalaking asawa sa konteksto ng uh, mga advices ni Apostol Pablo? Konteksto kaya na mas naging mahaba ang uh, buhay ng uh, mga kalalakihan doon? Yes, uh, ng uh, mga kababaihan uh, kumpara sa mga kalalakihan well uh, whatever uh, the reason uh, behind itong uh, sinasabi niya well maaring isa sa tinitingnan natin na yong uh, yong kalagayan ng uh, ng balong uh, kababaihan lalo na kung uh, ang ina ay uh, mayroong mga anak. Yes, sila yung uh, nagsisilang, sila yung mas uh, malapit doon sa konteksto ng pangangalaga sa mga anak. At gayon din sa pamilyang kanyang uh, kinabibilangan. Well, uh, I like the... Uh, points of the Apostle Paul na nararapat lamang na pinaparangalan. Yes. Kinikilala ang mga babaing balo. Pero kapansin-pansin din na sinabi niya dito na na tunay na balo. So, ibig sabihin may no, meron dalawang klase ng, uh, ng balo dito yung uh, mga tunay na babaeng balo at siguro ay meron din hanay na kung saan ay uh, balo pero uh, merong uh, kakaibang uh, konteksto meron na iyan at sa pagbabasa natin sa mga sumusunod na mga talata ay mapapansin natin kung ano ba'y matinutukoy niyang tunay na, na mga balo. Kaya dito ay na uh, napakahalaga po at kayo na na sa konteksto na ng pagiging balo ay makarelate kayo dito sa sinasabi mismo na Apostol Pablo kaya importante ito mga kapatid sa ating Panginoon Diyos dahil ang mga magulang lalo na sa mga ina ng tahanan ay ang pananagutang tungkulin na napakahalaga lalo na sa usapin ng pangangalaga ng mga anak at gayon din ng sambahayan kaya sinasabi nga ni Paul na hayaan na matutuhan muna nila. Ang kanilang banal na tungkulin sa kanilang sariling sambahayan. At gantihan ang kanilang mga magulang. Sapagkat uh, ito'y ay kaaya-aya sa paningin ng Diyos kaya nga po ang uh, mga anak naman ay uh, kinakailangan din na nananagutan din kung paano ipinapakita ang matauspusong patuloy na pagmamahal at uh, malasakit at pagaruga aruga sa mga magulang o ina na naging balo na. Well, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos, marami tayong uh, karanasan kung paano uh, tayo uh, nakarinig ng mga kwento ng mga patutuo ng uh, mga naging balunat. Yung mga iba nagkaroon ng tatlo, apat na anak o ang mga iba naman ay isa. Merong uh, nabalo na mas bata pa, merong nabalo na nasa kalagitnan, merong nabalo na kung saan ay uh, nandun na sa pagiging uh, senior citizen. Well, mga kabatid, sa ating Panginoon Dios. diyan ay makikita natin kung gaano kaimportante mismo itong uh, sinasabi ni Paul na kung saan ay uh, it should be a part of the ministry of uh, the church uh, itself, ministry to the widows. Yes, napakahalaga yan. Ngayon, uh, dito sa sinasabi niya sa verse 5, uh, patungkol sa tunay na babaeng balo ang tunay na babaeng balo at uh, naiwang uh, nag-iisa. Yes. Ay umaasa sa Diyos at nagpapatuloy sa mga pagdaing at mga panalangin gabit-araw. Well, uh, ito po ay uh, striking uh, point para sa akin, mga kabatid sa ating Panginoong Diyos, dahil ito po ay napakahalaga at ito ang sinasabi ni Paul na tunay na babaeng balo. Well, ang uh, mga babaeng balo na kung saan ay uh, ibinigay mismo ang kanilang uh, mga sarili, buhay, panahon, ang kanilang mga kakayanan, upang uh, sa ganon ay alang-alang uh, sa pinakamataas na yugto ng buhay na merong kaakibat na paglilingkod, serbisyo kahit na nasa kalagayan ng pagiging atunay na balo. Well, saking sa uh, wari dito. Well, ang sinasabi nga ni Paul na... Ang tunay na babaeng balo unang-una ay meron siyang pagmamahal sa Diyos. Meron siyang pagpapahalaga sa Diyos. Meron siyang pagpapahalaga sa paglapit, pagdaing, yes, panalangin sa Diyos na siyang inaasahan na makatutulong. Na magbibigay sa Kanya ng kalakasan, magbibigay sa Kanya ng pag magbibigay sa Kanya ng encouragement to move on, to face life. Looking unto Jesus, the finisher of faith, yes, with hope and faith in the Lord na hindi pinanghihinayaan ng loob bagko sa kanyang kalagayan bilang isang tunay na balo ay mas lalong nagiging challenging sa kanya mismo mas lalong tumitingin sa pag-asa mas lalong tumitingin sa mga bagay na positibo kung pa paano na haharapin ang buhay at kung papaano na kung saan ay itatawid ang buhay, ang pamilya at matugunan ang mga pangailangan. Alam niyo po, marami na akong mga na-encounter na mga babaeng balo na merong mga anak na talaga naman napakapursigido sa business talaga yung sinasabi na kinakailangan maging masipag, maging matyaga at lumaban sa buhay na ito at alang-alang sa sa pamilya. kait na pagod na pagod na kahit na inaabot na ng gabi ay matugunan lamang ang pangangailangan ng pamilya. Maliban pa doon sa kapartisipasyon at involvement in the life and ministry of uh, the church. Kaya napakahalaga ito sa uh, ang tunay na babaeng balo at naiwang uh, nag-iisa ay uh, umaasa sa Diyos. Importante yon umaasa sa Diyos. Pero hindi lamang umaasa sa Diyos kundi merong nagiging kaakibat na patuloy na paglapit upang dalhin sa Diyos na pinaniniwalaan na katugunan ng pag-asa at pangangailangan sa konteksto ng paglapit sa Kanya, pagdaing at gayon din ng pananalangin. Well, ang sinasabi dito ni Paul ay uh, gabit-araw na yan ay uh, ginagawa. Well, maaring ito ay isang katotohanan na konteksto na maaring uh, nainkwentro mismo ni Apostle Pablo in the, the course of his uh, first, second, and third missionary uh, journey's lalo na itong context ng uh, church doon sa Ephesus. with those uh, who have given uh, themselves yes their lives their talents their time their uh, resources to uh, augment Their daily need and even for them to become uh, stronger in that in faith and growing uh, spiritually. Nashiang Pinaka paramaw, na Nashiang Pinaka Supreme, the Magagawa. Nang isang tunay na balo at gayon din tayo na hindi uh, mga balo to come unto the Lord that Jesus Christ in prayer. Yes, uh, kaya nga uh, dito ang mga totoong uh, mga balo ay sila po ay worthy of receiving such uh, honor and the uh, recognition and uh, even na uh, help ng uh, pagtulong mga kapatid sa ating Panginoong Diyos. kung ito ay uh, pangangailangan dahil meron din mga widows na kung saan ay uh, may mga kakayanan uh, yes, financially at uh, merong uh, mga inasahan na uh, supporting uh, family uh, members to help in uh, their day-to-day -day, uh, need. Well, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos, we praise the Lord sapagkat uh, ang uh, mga bansa, katulad ng bansa ay uh, merong mga bagay na kung saan ay uh, pagtutunpansin sa mga balo. Hindi lamang sa mga PWD persons with disabilities. Yeah, yung mga battered uh, yes, women, parents, at mga single uh, women na uh, yung uh, sila lamang namang sapagat namatayan ng namatayan kanilang uh, asawa. At gayon din ng mga iba naman na kung saan ay iniwan at kung anumang naging kadahilanan. Well, uh, itong mga tunay na mga balo, yes, they are uh, worthy of receiving such uh, honor and recognition and even uh, help kung yan ay kanilang mga pangailangan. Lalo na sa konteksto po ng church na siyang sinasabi mismo na Apostol Pablo sa verse 3 sa binasa na natin, para alam mo ang mga babaing balo na tunay na balo. Well, mga kabatid sa ating Panginoon Diyos, kaya nga po, one is... Uh, reminded in uh, the uh, biblical context, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos, kung inyo pang uh, maalala about the uh, the widow, uh, ang pangalan niya ay si Anna, who indeed uh, departed not from uh, the temple, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos, pero uh, Si Serba God with the uh, pastings. Yes, pinaglingkuran niya ang uh, Diyos na merong kaakibat na pastings at gayon din uh, mga panalangin. Well, uh, night and uh, day, yes gabi at araw. Well, ang passage na yan ay masusumpungan natin ayon sa Ibanghelyo ni Lucas chapter 2 verse 37 mga batid sa ating Panginoon Diyos. Sa panahon ng, uh, ng, ng Christianity, mga dun, sa ating Panginoon Diyos, na kung saan uh, itong ang widow widow ay mga nagsisilbing uh, intercessors of uh, the Church. Yes, they are indeed the uh, praying uh, intercessors of the Church with the uh, fastings, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos. At gayon din na kung saan sila din yung uh, nagsisilbi na mga tinatawag na the keeper of uh, the door. Yes, at gayon din na sila ang mga nagtataglay ng paglilingkod sa usapin na nagiging uh, the altar of uh, God, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos. Doon mismo In conjunction sa sinasabi na Apostol Pablo na tunay na balo, na merong pananampalataya, merong pagmamahal sa Diyos, na merong pagpapahalaga na ginagawa ang tunay na regular na paglapit sa Diyos, at gayon din ng pagninilay-nilay at gayon din ng pagdaing at gayon din ng pananalangin sa Diyos mismo at kasama na ang uh, mapaglingkod na buhay. Well, pansinin ninyo ang ating mga existing mga local churches. Sino ang mga nagsisilbing mga marta? Sino ang mga nagsisilbing mga welcoming uh, yes uh, servants of the Lord uh, yes at the gate at the door of the church. Well karamihan sa kanila ay mga kababaihan. Pagdating sa mga fellowship, pagdating sa mga gathering sa mga special occasions ng church nandiyan ang mga babae na kung saan ay uh, ang kanilang pagsisilbi, ang kanilang paglilingkod ay gayon na lamang, pati na sa mga pagluluto, sa pagseser, yes, sa paguhugas, nandun sila. At kasama diyan ang mga tunay na mga babaing balo. At gayon din sa mga hindi pa nababalo. Well, uh, marami na akong mga nakausap na kung saan ay... Uh, Kumusta ang buhay ng pagiging wala ng asawa? Well, sabihin nila ay, uh, Bishop, napakahirap yung uh, mawalan ng mahal sa buhay. Yes, lalo na yung kamamatay at uh, nandun pa lamang sa stage na kung saan hindi pa nakarating sa 40 days, 40 nights at yung mga iba ay isang uh, taon na lumipas. At uh, napakahirap bishop mata uh, hindi katulad yung merong uh, nagiging katao katuwang sa buhay at gayon din sa lahat ng usapin pang uh, sambahayan at gayon din uh, sa iba pa Pero ang sabi naman ng isa kinakailangan bishop na maging uh, masipag kinakailangan na mabuhay kinakailangan na magpatuloy hindi nang kailangan na merong uh, ginagawa para sa pamilya, para sa paglilingkod. Sabot sasabihin ay, hindi ko nga kalain na uh, naabot ko na ng uh, 15 years, yung iba naman na uh, 20 years na na nawalan ng uh, mahal sa buhay. Well, mang ang mga iba ay... Uh, Nagasawa asawa muli, maring mga iba ay nagpatuloy sa pagiging balo. Ngayon doon sa verse 6 dito sa sinasabi na Apostol Pablo, Subalit ang nabubuhay sa mga kalayawan bagamat buhay ay patay. Yes maring ito na yung sinasabi na Apostol Pablo kung sinasabi niya na merong tunay na mga balo ay meron din mga balo pero kakaibang mundo ang tinataha. Katulad ng sinasabi niya. Subalit ang nabubuhay sa mga kalayawang bagamat buhay ay patay. Yes, ang mga bagay na ito'y iutos mo rin naman upang sila'y hindi magkaroon ng kapintasan. Yan naman sinasabi sa yes, advice ni, uh, ni Paul kay Timoteo na bahagi ng kaniyang tungkulin sa mga mananampalataya lalo na sa konteksto nito ng passage ukol sa mga balong kababaihan. Iutos mo rin naman upang sila'y hindi magkaroon ng kapintasan. Siyempre, kasama na dyan yung pagtuturo. Kasama na dyan yung encouragement. Kasama na dyan ng mga kaakibat pa na mga yes, makatutulong upang sa ganun sila na nangabubuhay sa kalayawan na hindi nagiging responsable at hindi nagiging accountable sa mga pananagutan at gayon din sa buhay, physical at spiritual upang hindi magpatuloy na nandun sa kalagayan ng kalayawan na bagama't buhay ay patay. Yes. Yan tinatawag sa gandun na uh, buhay. At sinasabi na yes, patay kang bata ka kahit buhay na patay kang bata sapagkat uh, buhay ay umaakto na na parang bangkay, na parang patay at uh, umaasa na lamang sa iba at uh, hindi sa Diyos at hindi magbanat ng uh, buto. Kaya uh, Tama sa si Apostol Pablo na iutos mo rin naman upang sila'y hindi magkaroon ng kapintasan. In verse 8 at gayon din sa verse 9, Ngunit kung ang sino man ay hindi kumakalinga sa kanyang kamag-anak, lalong-lalo na sa kanyang sariling uh, sambahayan, tinanggihan niya ang pananampalataya at siya'y masahol pa sa hindi uh, mananampalataya. Well, mga kapatid sa ating Panginoon Dios, it's indeed ang usapin nito ay um, buhay na mapagkaling. Yes. Buhay na mapagmalasakit. Well, uh, mamaya ay merong uh, importante dito na kung saan ay kaugnayan tungkol sa bagay nito sa sinasabi ni, uh, ni Paul. Kung alin ba yung dapat na i-prioritize ng church na tulungan at kung sila din yung uh, hindi may prioritize, dahil naman kung saan ang church ay uh, hindi naman uh, kakayanin na lahat ay saklawin. Well, uh, in uh, verse 9, isama sa talaan kung siya ay anim na pong taong gulang pataas at naging asawa ng iisang uh, lalaki. Di ito yung uh, konteksto ngayon ng sa na senior citizen? 60 years old and, um, and above. Doon sa King James Version, ang ginamit doon ay three scores. Ano? Three scores. Dito ay uh, kung siya ay anim na pung taong gulang pataas at naging asawa ng iisang uh, lalaki. Isama sa talaan. Well, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos, eka nga ang konteks nito ng uh, sulat nga na ng Apostol Pablo kay Timoteo, sin Timoteo na kung saan ang kanyang appointment ay sa Church sa uh, Episus. Ephesus. Ngayon, uh, ang Iglesia sa Ephesus apparently magaray doon sa ating Panginoon Diyos ay meron silang uh, opisyal na listahan ng uh, mga widows. No, na kung saan day sila po ay uh, entitled sa anumang uh, material na suporta mula sa church na siyang uh, isa sa mga ministeryo ng uh, iglesia. Ministry to the widows. Yes, na kailangan na matulungan. Well, salamat tayo sa Panginoong Diyos sapagkat uh, ang uh, pamahalaan ay uh, merong uh, DSWD. Yes, sa uh, merong mga organisado na nahanay hanay na mga senior citizen uh, na maaring makatulong from the national down to uh, the LGUs. How much more sa konteks ng church kung anong klaseng ministeryo ang maring maipatagos din sa mga senior citizen at lalo na sa mga widows? Maging eh, babae man o lalaki, bagaman dito, ang pinagtunang pansin na widows ay ang uh, mga kababaihan. Kaya, importante ito mga kapatid sa Panginoong Diyos. At, um, alam niyo, isa sa nakita ko dito na pansin ko yung uh, itong ito nga sinasabi na lista. Na. Well, sa ngayon ay nasa modern technology tayo ngayon. Yung usapin ng uh, technological at data na kung saan ay napakahalaga sa, sa church, napakahalaga sa mga organization, napakahalaga in even the context of uh, the uh, state at gayon din sa mga private uh, enterprises lalo na ngayon na kung saan na sa panahon tayo ng digit, digital digit, na, na, pa digital dg na napaka digital na digitalization na uh, kung saan ay sinasabi ng uh, pamahalaan sa panahon na ito well upang sa kanon ay anong listahan meron tayo may kinalaman sa mga bata, anong listahan tayo may kinalaman sa mga kabataan? Anong listahan tayo may kinalaman sa mga young adults at gayon din sa mga kababihan, kalalakihan, gayon din sa mga senior citizen at gayon din na ilang mga bano, sino-sino ang mga widows sa ating church at sino-sino sa hanay ng mga widows na kung saan ay merong kakayanan. At sino naman yung talaan sa mga widows na kung saan ay talagang kailangan na sila ay uh, maabutan ng uh, tulong? Well, isa yan sa, sa exemplary na ginagawa ng church ng episodes ng panahon na yon, na meron silang opisyal na talaan ng mga widows. Alam nila kung sino yung mga widows na nangangailangan at sila ay entitled upang sa ganon ay matulungan financially or materially including spiritually. Well, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos, ang iglesia na kung saan ay bukas ang kanyang palad. Ang iglesia na tinatawag natin ay welcoming church, an embracing church, a supporting uh, church, uplifting people, especially those who are in need, katulad ng uh, mga widows. Well, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos, the church indeed uh, gave us uh, assistance because... In the New Testament na times, mga kapatid sa Panginoong Diyos ay wala ho na kung saan ay pagtulong ng government. Yes, katulad po ng usapin ng pension para sa mga widows, who had no uh, family o gaya na walang uh, mga anak na inasahan na tutulong nga uh, sa kanila. Hindi ka tulad sa ngayon na mayroong mga poor uh, piece ba yan? Mayroon mga pension na kung saan ay kung hindi ka uh, nakapasok doon sa listahan ng SSS o GSIS ay salamat naman at mayroong mga batas na kung saan ay uh, omo at tumutugon na sa ganitong uh, pangangailangan at uh, yes di ba mga kabadid sa atin pero sa kanilang kapanahunan, ay uh, doon sa government noon na uh, yung pagtulong at guide sa pension ay wala naman ganoon noon well in the development of uh, the world in every nation katulad ng Pilipinas ay salamat at merong uh, ganyan na kung saan ay uh, ginagawang uh, na isa sa batas upang tulungan ng mga widows, tulungan ng mga nangangailangan, tulungan ang mga, mayroon na tinatawag na indigent, ano? Indigent at matulungan ang mga nangangailangan. Yes, sa mga assistance, finance yan. Gayon din ng shelter at ano pang uh, mga bagay. Yes, sana naman ay uh, ang uh, gobyerno natin ay magwakas na mawakasan na yung mga yung mga maitim na mga puso na kung saan ay mga tiwali nagnanakaw at gayon din mula sa kaban ng bayan yes na namatigla ni mga korupsyon na yan upang mailagay na sa mga tamang uh, pagtulong sa mga mamamayan at gayon din sa mga proyekto Hoy mga tiwali tumigil na kayo Hoy mga korupsyon corrupted the hearts and minds, ay tumigil na kayo. At mahalin ang bayan, mahalin na mga mamamayan, at mailagay ng tama ang mga buwis ng mga mamamayan. Yes. Kaya magsitigil kayo ng mga magnanakaw, magsitigil kayo ng mga tiwali, at magsitigil kayo na kung saan ay ang iniisip lamang pansarilang ang iniisip lamang ay pang-politika, kundi isipin ninyo ang para sa bayan at gayon din para sa mamamayan. Well, mga kapatid, sa ating Panginoong Diyos, ang uh, mga balong nga uh, ay uh, dito, mga kapatid, sa ating Panginoong Diyos, are required, uh, yes, sa church na ito, are indeed uh, required to demonstrate a certain spiritual qualifications. Yes, yan ay... Badi na sinasabi katulad ng uh, sinasabi dito sa verse 9 uh, at gayon din sa verse 10. At kasama dito mga kapatid sa Panginoong Diyos yung um, uh, usapin ng perseverance mga kapatid sa ating Panginoon. In uh, sa mga mabubuting mga bagay, yung uh, nakapagpapatuloy, yes, patuloy nagiging matatang, yes, nandun ang matiisi, nandun ang pagtitimpi, alang-alang sa mga mabubuting mga gawain, yes, na siya naman binibigyan diin ng verse 10 dito sa pinakapassage natin at gayon din ng panalangin na siyang binigyan toon ni Apostol Pablo mismo doon sa verse five na ating dinaanan na sa ating pagtalakay sa passage na ito na tinatalakay natin ngayong umaga. Kaya nga sa verse 9, isama sa talaan kung siya ay anim na pong taong gulang pataas at naging asawa ng iisang lalaki. Well, mga kapatid, sa pang-importante yan, eh, di lalong importante na kung saan ay uh, merong pangkabubuang talaan from uh, ditalaan ng mga children hanggang sa mga senior citizen at ganyan din talaan ng mga sino na yung mga namatay na, yes, meron din mga ganyan, mga kabatid sa ating Panginoon Diyos. At gayon din na uh, kailan ng birthday nila, yes, kailangan na kailan ng wedding anniversary nila at, uh, kailangan yung kailan yung death, death anniversary nila at so many na kung saan ay kabahagi ng talaan mga kapatid sa ating Panginoon Diyos. It's indeed a ministry also of the church. Lalo na sa panahon na ito mga kapatid sa ating Panginoon. Well, in verse 10, China sabi nga, uh, yung nakatala na nakatala ng mga pangalan ng mga widows from uh, yes 60 years and above na kabahagi sa tinatawag niya na Apostol Pablo na tunay na mga balo na may mabuting patutuo. Yes, na may mabuting patutuo tungkol sa mabubuting gawa na siya'y nagpalaki ng mga anak. Ayun. Na siya nagpalaki ng mga anak. Na siya'y nagpatuloy na mga panauhin sa kanyang tahanan. Ayun. Naghugas ng mga paa ng mga banal. Ayun. Dumamay sa mga nagihirap. Ayon at itinalagan niya ang sarili sa paggawa ng mabuti sa lahat ng paraan. Naginan niyo yung holistic na ministry dito na nagagawa ng church sa pamamagitan ng mga tunay na mga balo. Eh kung uh, itong uh, bahagi na ito na mabubuting mga patuto at gawa ay sabay-sabay na ginagawa mula sa mga bata sa kabataan, young adults, kababayan, kalalakian, senior citizen, well, ang uh, iglesia mga kapatid sa Panginoon Diyos. So amazing, so wonderful. Because simultaneously, sama-sama na sama-sama na kung saan ay nagkakaroon ng puwang, nagkakaroon ng ambag sa buhay at ministeryo ng church. Kaya ito mga kapatid sa Panginoong Diyos, it's indeed a challenge, isn't it mga karay right sa ating Panginoon? Ina verse 11, Ngunit wag mong itala. Ano kayo doon? Ngunit wag mong itala ang mga nakababatang bahaging babaing balo. Ngunit wag mong itala ang mga nakababatang babaing balo sapagkat nang magkaroon sila ng masamang nasa na naghihiwalay sa kanila kay Kristo ay nais nilang mag-asawa. Ayon ah, naman ang nasabi na Apostol Pablo dito. Kaya sa verse 12, ang supporting na <laughs> statement niya patungkol dyan, kaya't sila'y nagkakaroon ng kahatulan. Sapagkat itinakwil nila ang kanilang unang panata, at sa verse 13, bukod dito, natuto silang maging mga tamad. Aray ko po, nagpapalipat-lipat sa bahay-bahay at hindi lamang mga tamad kundi mga... Ito, malakas na kundon na kandun, uh, aray. Hindi lamang mga tamad, kundi mga chismosa at mga pakialamer. Aray ko po na nagsasalita ng mga bagay na hindi yan nararapat. Aray ko po. Kapatid, <laughs> matindi sa panahon na yon na uh, meron palang ganito sa panahon na yon uh, sa palagay niyo, meron din pang ganito sa panahon na ito. Mga kabadid, sa ating uh, Panginoong Diyos, <laughs> dito ay <coughs> sa konteksto ng mga nakababatang babaing balo. Maring ang reason naman natin na uh, acceptable din ay, ay, Bishop o oh, Apostol Pablo ay hindi lahat ay ganyan. May mga ganyan <laughs> pero hindi, hindi lahat. Pero ang tinitingnan natin dito mga kapatid sa Panginoong Diyos, yung, uh, yung estado na panahon ng nakababata kumpara doon sa 60 years old na bam, gayon doon sa mas bata pa na nabala kong saan ay nandun yung, yung, yung pronto um, <laughs> na kong sa, <coughs> Excuse me po sa ganitong konteksto uh, mga kapatid sa Panginoon. Lalo na kung uh, yung pagpapahalaga sa spiritualidad, yung pananampalataya, at gayon din yung commitment and faith unto the Lord, that Jesus Christ sa kalagayan na nakababatang babaing balo ay maaring masaglak sa anumang kumunoy ng kadiliman. Yes. Maaring sabihin natin na uh, depende Yes, depende. Maring sabihin natin na uh, hindi kami yon kundi sila. Yes, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos. Kaya nga po dito ay tinitignan ko dito ito bilang isang babala, bilang isang warning upang sa ganun ay mas pipiliin pa rin yung buhay na kung saan konektado lagi sa Panginoon. ...konektado lagi sa iglesia ng ating Panginoon. Upang sa ganun ay hindi magkaroon ng kahatulan, upang sa ganun ay uh, talaga naman na hindi itatakwil ang panata mismo at gayon din na hindi matututo na maging tamad at gayon din na nagpapalipat-lipat sa bahay-bahay at gayon din na kung saan ay hindi lamang magiging tamad kundi hindi sasali doon sa konteksto na kung saan ay magiging tismosa o tismoso o kaya ay pakialamera o pakialamero at hindi nagsasalit na ng mga bagay-bagay na hindi nararapat, na hindi nakapagbibigay na ng iba yung karangalan sa ating Panginoon. At gayon din sa mga iba. Well, sa verse 14, malapit na tayo matapos sa pagtalagay nito. Ah, dito ay ginamit yung salita yes, sa tawikang Tagalog na Apostol Pablo. Kaya nga. Yes. Paano, paano ba yung kaya nga? Kaya nga o oh, kaya nga. Kaya nga, ibig kong uh, asawa ang mga batang babaeng balo. Yun naman pala eh. Manganak! Mamahala ng uh, sambahayan, huwag uh, magbigay sa kaaway ng anumang kadahilanan ng uh, paglilibat. Yes, yan naman pala ang uh, reason ni apostol Pablo, ayon sa kanya ay kaya nga ibig kong uh, magsipag ang mga batang babaeng balo eh paano Apostle Pablo yung mga may edad-edad na na 60 at patas pwede ba ba? Yes, kung kaya o ano ba? Pero ito advice niya Yes, kaya nga ibig kong magsipag-asawang mga batang babaeng balo Yes, kiking pa Yes, kaya pa at may uh, asin pa at gayon din na kung saan ay, uh, meron pa siyang lakas at meron pa siyang kaparaanan kung siya'y mabiyayaan ng supli ngay, kaya pa niyang pangalagan at palagin at mabigyan ng magandang buhay. Yes, kaya pa niyang mamahala ng kanyang magiging sambahayan. At uh, yes, purihin na ba yan. Ah, nakatuklas na pa kayo na kung saan ay uh, kapapangasawat. Pagkatapos ng isang buwan ay uh, namatay yung isa. Yung iba naman ay uh, naaksidente pagkatapos ng honeymoon at uh, hindi pinalad ang buhay ng uh, isa. Meron naman akong saan ay dalawa namatay. At ano mga kadahilanan na kung saan ay hindi naasaan nangyayari? Well, in verse 15 sapagkat ang mga iba ay bumaling at sumunod kay sino kayo sinunod? Satanas. Yes. Sapagkat ang mga iba ay bumaling at sumunod kay uh, Satanas. Kaya napariwara, nasadlak at uh, nahatulan at gayon din na kung saan ay uh, nahihirapan na siyang umahon sapagkat mas bumaling at sumunod kaya uh, satanas, mas pinili ang kadiliman, mas pinili yung mga bagay-bagay na kung saan ay hindi makapagliligtas, hindi makatutulong sa Kanya. Sana hindi iyon ang tatahakin, kundi yon pa rin uh, always with the Lord that Jesus Christ and always na abiding in the lord that uh, jesus Christ, his will and uh, his uh, words with continuing faith yes fasting prayer and uh, good uh, works mga kapatid sa ating panginoon and activeness in the life and ministry of uh, the church yes at sa verse 16, kung ang sino mang babaeng nananampalataya, mananampalataya, ay may mga kapang-anak sa mga babaeng balo kanyang tulungan sila upang huwag nang mabigatan ang iglesia. Ito naman, yes. At upang matulungan ng iglesia ang mga tunay na balo. Well, ito na ngayon yung uh, importante ng talaan mga kapatid sa ating Panginoon. Sino ba yung mga babaeng balo na talaga mas sigit na nangangailangan na tulungan ng Church? Sino naman yung kung, kung saan ay well off oh, at gayon din na kung saan ay maaring matulungan ng mga kamag-anak, kapatid? O oh, dili kanya sino man na merong kakayanan na makatulong sa kanila, sa kanilang pangailangan? Upang sa ganun ay maibsan yung church sa kanyang pagtugon sa mga pangailangan ng mas mga nangangailangan ng tulong katulad ng mga totoong balo na higit na nangangailangan o sino paman. Well, maringyon yun ay challenge niya sa bawat isa atin. Challenge niya sa church site challenge niya sa lipunan, challenge niya sa pangkalahatan at gayon din sa mga party partikular mga kabatid sa Diyos na mga anay. Well, ang ganyan lang lamang tayo at patuloy natin ay panalangin at suportahan ng mga balo mga kabatid sa Panginoon Diyos at gayon din na kung saan ay uh, sila'y uh, natin na na uh, human uh, resources na makatutulong sa buhay at ministeryo ng ating church at maging sa lipunan na ating ginagalawan. At uh, sa lunes ay uh, nandun na tayo sa panghuling mga bahagi ng chapter 5, yes, verses 17 to 25 ng 1 Timothy, na yan ay karugtong pa rin ng uh, tungkolin para sa mga mana palataya at ang uh, topic natin ay meron pong kinalaman sa instruction yes, ni Apostol Pablo kay Timothy about the uh, elders, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos, which is indeed uh, In uh, connection with the uh, young, uh, unang tinalakay natin patungkol sa mga elders, mga kabatid sa Dios, and then by uh, Tuesday, san na tayo sa last, uh, last uh, chapter, and hopefully by next week, kung barapatid n'pakyem, matapos natin ang kabuuan ng First uh, Timothy, and we thank you and we praise you, Lord, that Jesus Christ. To all of these avenues and opportunities to learn and to digest your uh, word through uh, the uh, epistle of the Apostle Paul. at Nawa Panginoon ay patuloy na nakatutulong sa amin at uh, nagbibigay ng challenge. Sa tanging pangalan, Jesus, yan po ang aming panalangin lahat ay magsabi ng uh, Amen at Amen sa ating uh, Panginoon. Hallelujah! At praise the Lord! Ngayon ay Batiin po natin mga kapatid na kung saan ay birthday po nila ang kapatid na Blair Balderrama ng Legazpi City, Albay. Happy birthday sa iyo, Blair. At gayon din si Vang Reganit ng Santiago City, si Isabela. Happy birthday. At gayon din ang kapatid na Teresa. At si Nasis Blanco Glessel na nasa Hong Kong. Happy birthday. Happy birthday. Jonathan uh, De Jesus ng Summit Isabela, happy birthday. Jonard Tangonan, happy birthday. sa uh, Jacqueline uh, Danauto ng Sambales, happy birthday. Ang asawa ng ating DSI. Yes, Reverend Chito uh, Danauto ng uh, North Sambales uh, uh, District ng uh, West Middle. Yes. Urihin natin ang ating Panginoon namin ang mataming Diyos. Salamat po sa buhay ng mga kapatid na ito na birthday po nila. Pero lahat Panginoon, kasama na ang lahat ng my birthday sa buong mundong ito at gayon din ang bawat sanggol sinilang sa araw na ito. Ikaw po Panginoon ang patuloy na maanguna Proteksyon at katagumpayan at uh, blessing para sa bawat isa sa kanila Panginoon sa araw-araw at sa tutuwinan. I-bless mo Panginoon ang kanilang mga kalusugan at pangatawan na maging okay at maging matibay at gaya din Panginoon ang kanilang mga trabaho sa mga merong ministeryo at gayon din ang kanilang mga pamilya inyo pong pagpalain at pangunahan. At gaya din ang mga batang ito Panginoon Diyos, i-bless mo sila nang sila ay maalagaan mabuti at lumaki na kaaya-aya. At sa kalaunan, sila'y maging mana ng palatay at gayon din na magkaroon din sila ng magandang kinabukasan, Panginoon sa mga darating na panahon. Marami pa po ang daratal na taarawan ng uh, mga kabatid na ito na pinagpala at inyo pong pinagtatagumpay at pinapasagan at prino-protektahan sa tanging pangalan, Mesus. Yan po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoon. Babuhay ka na wat pagpalain Masayang puso may dalangin sa Diyos ama na maawain Nabigyan ka ng buhay na maningning oh, Lumawig na wa iyong buhay At mapuspus ka ng kapalaran Naglilingkod na may kagalakan sa iglesia ha, natin minamahal Iniling dami Ang mga araw upang darating Ingatan ka sa hirap at laging Laging payapang buhay mong angkin Hulumawig oh, na Bawa ang iyong buhay At mapuspos ka ng kapalaran Naglilingkod ng na may kagalakan Sa iklesya natin pinamahal Nagpapasalamat kami ama sa pag-ibig walang kaparan Ang tahanan niya ay nagsasaya Ay yung pagpala in sa twitwi na Hulumawig na waang iyong buhay At mabusbus ka ng kapalaran Naglilingkod na may kagalatan Sa iglesia ha natin pinamahal Happy birthday sa inyo lahat Happy birthday sa inyo lahat Palakpakan po natin lahat po ng my birthday at gayon din ang mga sanggol mismo na isinilang sa araw na ito. Ito natin ang mga pamilyang kinabibilangan. Purihin po natin ang ating Panginoon. At uh, yes, tayo po ay dumako sa ating mga panalanginan. O aming Ama mat aming Diyos, ina-appreciate po namin at pinaparangalan, pinapanalangin. Lahat po ng uh, mga kababaihan at kalalakihan na, na nasa konteksto ng pagiging balot. At gayon din ng lahat po ng mga senior citizens, although that maging ang uh, mga persons with disabilities for them, although just to be empowered. Yes, that their daily need will be provided for at gayon din ang inyong proteksyon at pag-iingat sa kanilang lahat. Huwaming ama't aming, ama aming Dios at ikaw po ang siyang maging kalakasan, tibay at gayon din ikaw, Panginoon Dios ang patuloy na kung saan magkalog sa kanilang lahat ng kapanatagan, ng kapayapaan, at gayon din na maayos, na kalusugan at pangangatawan at gayon din na lalo mo silang pagpalain at lalo mo silang kasagapanin bilang mga buhay na patotoo at bilang mga inspirational persons sa mga patahon na ito lalo na sa church sa lipunang ginagalawan at gay din sa pamilyang kanilang kinabibilangan. Yes Lord lahat po sila ay aming pong ipinapanalangin, pinagkakatiwala sa inyo. Sa tanging pangalan, Mesus, yan pong aming panalangin. Yes, God may shout out sa lahat po ng mga widows, at gayon din sa lahat po ng mga senior citizens all over the world, at gayon din sa mga persons with disabilities. Salamat. Well, saman din natin lahat po ng mga mga children, at gayon din mga mga kabataan at gayon din mga young adults, women and men around the globe. Purihin natin ang Panginoon. At gayon din, shout out at patuloy ni Bless ang Panginoon Diyos lahat po ng mga ministries para, para sa lahat ng mga liberals na ito na ginagampanan ng mga church at gayon din ang likunan, Ang gobyerno, purihin natin ang ating po. Hallelujah, praise the Lord. Well, again din uh, mula sa isang uh, prayer request, kapatid na Mila, yes. Dela Cruz a Simon ng uh, Ohio, uh, USA. Yes. Ang kanyang message hindi pa po, hindi pa ako uh, physically healed. Sumasakit pa rin. Ano po yung sumasakit? Batok at balikat. Ang white hand ko hanggang balikat of and on. Ang sakit, humihina ang grip hirap pa uh, simulation, mabagal pa lumakan. Mostly sa right side, sa right side ko kasi ako tumiin or uh, dumagan. Then I probably bent down too much kaya nagkaroon ng broken bones. Lahat na mga kasama ko okay na. Ako na lang ang hindi pa hirap pa rin body movements. Well, uh, siya po ay isa sa mga kasama sa na-aksidente nung uh, kailan ba yun na uh, matagal din natin na kung saan araw-araw uh, na sila ay uh, ipinalain Yes, uh, yan po ay way back October uh, 12, 2021. Uh, uh, merong uh, ilan ba na dyan? Isa, no? Merong isang uh, namatay? Aming Ama at aming uh, Diyos, patuloy po ninyo na kadaupang palad at pangunahan ng kapatid na Mila de la Cruz Simon John sa Bandang Ohio, USA. Sa lahat ng kanyang nabanggit na kanyang pinagdadaan ng pangkalusugan at pangkatawan, Panginoon, ay ikaw pa rin, Panginoong Diyos, ang patuloy na assurance of healing, assurance of recovery, assurance of restoration so that uh, Her body, and health, O Lord Jesus Christ, ay magkampanya panginoon of being completely a restored and healed O Lord that Jesus and that we claim and declare O Lord Jesus Christ para sa Kanya. so that everything O Lord Jesus Christ ay magnormalize at uh, yan ay kanyang ma-enjoy pa, Panginoong Diyos, to live a life to the fullness, with good health and wellness, and without uh, any, uh, yes, difference, uh, so uh, without uh, any uh, problems sa kanyang uh, pangkalusugan at gayon din sa himay-may ng uh, bawat uh, yes, sangkap ng kanyang katawan, Panginoon. Hallelujah praise the Lord. Patuloy na paggalobin niya ng pag-asa tibay ng loob pa na ng palataya. Patuloy, Panginoong Diyos, ang therapy para sa Kanya until such time, Panginoon, na kung saan that complete healing and recovery, good and wellness will come into complete fruition. I-bless mo, Panginoon, ang buong pamilya ng Simon. In the mighty name of Jesus at maging kanilang mga pangailangan ay matugunan. In Jesus' name, Amen at Amen sa Panginoon at gayon din, O Lord, that yes, quite sa lahat po ng may karamdaman pa, saan man sila dako naroon sa mundong ito, yes, lahat ng laman ng pagamutan at lamat ng laman ng uh, mga uh, hospital, O Diyos, at maging sila na mga sa nasa tahanan. Silang lahat, O Diyos, ay inyong pong pagpalain ng buhay na nakaugnay sa iyong Buhay na sumasampalataya sa iyo at buhay, Panginoon, na kung saan ang kanilang pag-asa, ang kanilang paglapit, ang kanilang pagdaing at panalangin ay sa iyo, Panginoon, nakasentro. Yes, sa Lord, yes, Christ, pagpalain mo bawat pamilya na kanilang kinabibilangan, Panginoon. Huwag silang mawala ng pangasa kundi patuloy, Panginoon, Diyos, na sila'y umaasa sa iyong magagawa, Panginoon. Bless all the hospitals, mga medical frontliners at gay din ang mga iba-ibang medical procedures at mag ang mga gamot na kanilang in-intake at gayon din ang spiritual o Lord Jesus Christ mula sa iyo Panginoon and that we claim and we declare. For their complete healing and recovery, good health and wellness, restoration and even spiritual blessing, Katulad uh, lahat nila, Panginoon, at gayin din sa mga pinapanalangin po namin araw-araw, Pastora Delia Agustin Valenzuela ng Qatar. Corazo Navarro, Mary Navarro, Trinaldo Navarro ng Sito Balanga, Bataan, Pastora Baby Bulgado at gayon din ang kanyang anak na si Connie Bulgado ng Kalaukan at gayon din ng kapatid na namnama, Belia ng Quezon City. Gayun din ako oh, news ang kapatid na Oscar Moreno ng Pangasinan Mirna Bennett ng California, USA. At gayun din po ang kapatid na Dang ng Valenzuela City, Metro Manila. At sila mula dyan dito sa, sa baka City, Cavite, Teresita Cabrigas, Rosemary Amigsil, Sani Peña Perte, Eprentang Lao. At gayun din o oh, amat aming Diyos ang kapatid na Cherry Pedro Lucas Mariano ng Tarlac. Amelita Celestran, Talim Island binang ang Rizal, Mirna Sanchez, uh, irarapan ng Takanay ng Sydney, Australia at maging kapatid na Iya Solis per Domingo ng Quezon City at gayon din ang kapatid na Ricardo Calcio, Dr. Pora Bawan ng Sito Balang kapatid, at gayon din ang kapatid na Hyde Chan Pulido ng Kalawag uh, Quezon, Minerva de la Cruz ng uh, Nanay Supiyo Mercado, Rebili ng Mga Katugal at Nanay Mga Katugal at gayon din ang kapatid na Nika Cruz Bagtas ng Bataan. Pati na oh Dios, ang kapatid na uh, Jane Lumakan at uh, ang kapatid na uh, Angelita ang lod ng Mindanao at uh, siya uh, Apo uh, Julian Azertangonan. At gayon din po ang Uncle Pedro Gallardo tangonan na Senior Jan sa Bandang Marigina City at si Lenlen Tangona Lianyo ng San Mateo Isabela, Angela Orizal de Leon ng Muñoz, City Science ng Nueva Ecija at gayon din po ang kapatid na Yolanda Mamuri Daliposa ng Botola na Sambales, Denmark on Boy at gayon din ng... Tita Perla Kabangon ng Bautista ng Quezon City at uh, Reverend Dante Simon ng California, USA at gayon din po si Kate Adviento Tangonen ng Aparia, Tagayan at si uh, Baby Gia Berzosa Rambaud ng uh, Ilagan City, Isabela. Lahat po sila Panginoong Diyos ay nilalapit po namin sa inyo. Adi uh, niyo pong ipingkalob sa kaniyang igit na pinakamauinam na kabahayagan ng iyong uh, miraculous sa touch of healing sa kanilang lahat, Panginoon, upang sila ay makarecover, sila ay ma-restore with good health and wellness, and even to continue provide their and daily need, O Lord Jesus. In the mighty name of Jesus, yan pong aming panalangin lahat at magsabi ng Amen at Amen sa Paginon. Gayon din ang prayer request ng kapatid na Armando Mandi peña ng Bacor City, Cavite para sa kanyang uh, anak na si Alexander peña na nasa Metro South Medical Center ng uh, Bacor sa City, Cavite na kung saan ay uh, ang kanyang uh, paangangailangan sapagkat nasa konteksto ng kanyang kalagayan na karamdaman na uh, yan yes, sa uh, Guillain-Barré uh, Syndrome, GBS. Na ito, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos ay Purinang uh, Panginoon, sapagkat uh, from ICU ay nasa room na siya. Pero ang sakit na ito mga kapatid sa Panginoon ay ayon sa research ay sa kada 100,000 na katao ay isa ang merong ganitong rare na disease mga kapatid sa ating Panginoon Diyos. Well, ano ito? Itong uh, gilay na, uh, ano bang tawag niyang bare? Bare uh, syndrome? Is a rare disorder where the body's immune system damages nerve. The damage to the nerves causes muscle weakness and sometimes paralysis while its cause is not fully understood. The syndrome often follows infection with a virus or a bacteria. Kaya gayon na lamang ang prayer request ng kabatid na manding at gayon din na nangangailangan ng malaking halaga ito. Makakaray doon sa ating Panginoong Diyos at uh, isama po natin sa panalangin. Aming ama at aming Diyos, we believe in uh, your miracle. We believe in your uh, unlimited power o law that is Christ to overturn such uh, This is like this, O Lord Jesus Christ. Kung saan man nang gagaling ito, Panginoon, na we cast out in the body of Alexander Peña Puerte, upang sa ganun, Panginoong Diyos, ay maranasan niya ang inyong overhauling power for Him to be fully healed and restored Lord the Jesus. Yes, touch niyo po bawat himay-may ng kanyang mga nerves at gayon din ang kanyang mga buto at bawat himay-may ng kanyang katawan sa kabuuan, Panginoon. We claim and we declare, O Lord Jesus Christ, for your amazing and wondrous, miraculous works sa kanya, O Lord the Jesus. Through your Holy Spirit, at gayon din, Panginoon, sa lahat ng inyong magagawa, Panginoon. Marapatin niyo, Panginoon Diyos, and even to bless and use, uh, yes, effectively, Metro South Medical Center and all the medical frontliners and medical procedures na ginagawa, Panginoon, ay maging epektibo at maging, uh, yes, angkop. Gayon din, Panginoon, igit sa ang aming pinagsama-samang mga panalangin, marapatin niyo aming ama at aming Diyos. Yes, Lord, that Jesus even to pray para sa kanilang pangangailangang uh, financial, Panginoon, sapagat napakalaki. Dalangin po namin, Panginoon, na kumatok po kayo sa mga individual o institution upang magpanibukas, Panginoon, ang daloy ng pagtulong sa buong pamilyang ito. Marapatin niyo, Panginoong Diyos. Gayun din i-bless mong buong pamilya ng Peña niyo at gayun din, Panginoon, gayun din ang, kan, ang asawa ng kapatid ni Mandy for her complete healing and recovery. In the mighty name of Jesus, yan po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng amen at amen at amen sa Panginoon. Aming ama at aming Diyos, bless the Philippines as a whole, every nation, the whole world, ang buong sangkatauhan at gayin din ang buong gawain namin sa buong maghapon na ito ng aming may pagtagumpay, O Lord, yes, Christ, na ikaw, Panginoon, agit na paparangalan. Yes, uh, Ipinabalik po namin lahat po ng papuri at pasalamat sa tanging pangalan, Mesus. Ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng amen at amen at amen sa ating Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, kumusta kayo lahat, mga karay doon sa Panginoon? Kumusta ang buhay? Kumusta ang pamilya? Kumusta po kayong lahat diyan? Yes, purihin natin ang ating Panginoon at gayon din akong sanday. Alam mo ba diba na akong sanday itong... Uh, Kahapon ay maghapon ako na kung saan ay marami akong mga nilakad. Kasama na dyan yung LTO at uh, mga iba pa. At kurihin naman ng Panginoon marami tayo na marami tayong na-achieve kahapon. At uh, gayon din natapos ko yung uh, yes, yung renewal of registration ng sasakyan. At uh, gayon din nang uh, nakuha ko rin yung uh, certificate ng uh, St. Peter. Yes. Na, ano tawag doon? Yung Certificate of Full Payment. Ulihin natin ang payment uh, Alam niyo po na kung saan ito po ay kaloob ng uh, kapatid na uh, yes, glorified uh, Stella Morte ng uh, pandibulakan na uh, ilang taong ba niya hinulugan to, no? At uh, limang taon at natapos niya last uh, October ba yan o November? At uh, purihin natin Panginoon at uh, ka sa langit at maraming maraming salamat and may the Lord continue to bless the whole family of Morty John sa kanilang ng Hallelujah! At gayon din na uh, yan, I, it's indeed a challenge also for me to uh, to continue her uh, her uh, noble work, so that uh, yes, makatulong naman sa iba na kung saan ay uh, sila ay kumuha ng uh, ng uh, St. Peter uh, Memorial uh, Plan purihin natin ang ating Panginoon. Hallelujah at praise the Lord bak, Gusto niyo kumuha. <laughs> Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Tinanong ko yung pinagkunan ko ay uh, uh, ako ba ay pwede mag-iahente? Yes. Pwede ha? Sapagkat meron na kayong certificate. Purihin natin. <laughs> Hallelujah, praise the Lord. Minis nga naman natin ay mula sa mula sa sila pupunan at gayon din sa pangipinanganak hanggang doon sa kamatayan. <laughs> at sa pagkabuhay na maguli, natin ang Panginoon. Ngayon naman sa, oh, sa araw na ito ay meron din akong lalakarin. Yes, punta ako ng Maynila. At uh, meral ko at uh, makipag-usap sa mga kinaukulan upang sa ganon ay... Nabalitaan ko na meron daw, uh, yes, discount ang uh, yung bang uh, water bill at uh, yung uh, electric bill para sa mga senior uh, citizen. At uh, titignan natin yung possibility na, yes, makadiskwento sa monthly ng mga bills natin. Magalawang porsyento na ba na nabalitaan natin at... Uh, Ilang percent yun? May malaking tulong din yun, mga kapatid, sa ating Panginoon. At lalo na sa ating mga senior citizen. Yes. Kaya nawa, ay mapairugan ito. Hallelujah. How are you, my dear uh, Nicanor Espejo uh, ng uh, Amadeo Cavite? God the whole family kanyang comment Blessed Morning Bisham. Thank you very much likewise. Gayun din ang kapatid na uh, Arman Chela, Arman. Yes. Uh, kumusta ang buong pamilya? Kumusta kay Chan at God bless the whole family. Kanyang, the And your medical work. Ang kanyang comment, good morning po. Maraming maraming salamat. Good morning din uh, sa iyo. At uh, gayon din, uh, kumusta kay Jan sa Patang Aurora. Kapatid na Josie Rose, sa Pangilista sa Levin. God bless the whole family. And can you comment, Good morning, God bless us all po. Thank you very much. Likewise, we will be po ng uh, pusat gayo din mo ka ng ta-anointed at panalangin, yes. At gayon din, uh, kapatid na milita, Celestina, talimay lang, binang our result. God bless the whole family. Yes, ang kanyang po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We will be with the, you po ng uh, panalangin. Panalangin. panalangin, panalangin, panalangin. At gayon din, uh, Bula sa ating kabatid, na pastor ninyo na dato ng Sito Balanga Batanan, gayon din ang Hulot Prensi Prayer Brigade, God the whole family. And your ministry, ang kanyang comment, beautiful and blessed morning po, Binsya Plito. Ati Jean and Lola Bien, all ka Ride- on ministry and to all my kapatid sa Panginoon. Salamat po sa umagang kay, ganda pa, ki-pray po ang apokong si Lander. Avery, birthday po niya ngayon. Seven years old na po siya. Yes. Kasama mo ba dyan sa bandang Balanga? O nasa abroad yan? Yes. Aming ama at aming Diyon, salamat po sa panibagong blessing para kay Apo Lander Avery. Yes. Sa kanyang seven years na existence simula sa araw na ito, Panginoon, which din, indeed an awesome para sa batang ito. Dalangin namin, Panginoon, ang iyong na pag-iingat at pagliligtas sa kanya, O Diyos, sa kanyang paglaki hanggang sa siya, Panginoon, ay maging uh, yes, marating niya ang pinakarurok ng buhay. Yes, Lord, uh, makatapos niya ng pag-aaral with uh, excellence at gayon din hanggang koleyo at gayon din na uh, magpatuloy siya na maging mabuting mamamayan at mana ng palataya katulad ng kaniyang lola. At magulang, pagpalaan niyo Panginoon ng naghihintay sa kanya na magandang kinabukasan sa darating na panahon in your time, O Lord Jesus. Yes, Lord, marami pa po na darating po na birthday niya. Na inyo pong pinagpapala, pinagtatagumpay at pinasasagana. Bless mo, Panginoon, ang uh, kanyang buong pamilyang kinabibilangan at gayon din ang kanyang lola. In the mighty name of Jesus, yan po ang aming panalangin lahat magsabi ng Amen at Amen at Amen sa Panginoon. happy birthday oh happy birthday happy birthday upon london uh, baby. happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you Balakpakan naman natin ng kapatid na London na Berry sa kanyang birthday sa araw na ito. At naman natin ang kanyang buong pamilyang kinabibilangan. Purihin natin ang point. Hallelujah at din. Added. comment mo na sa kapatid na Pastorino na dato. Very interesting topic po, Bishop, tungkol sa aming mga widow. Mahal kami ng Panginoon at kailanman din niya kami pababayan. God bless all widows. Hallelujah. We appreciate your contribution to the church and society, your life, your legacy, your testimonies and uh, services. Hallelujah. At gayundin din mula sa ating kapatid na Pilipinas sa torno ng uh, Maria Aurora Galvez, the whole family, ang kanyang kamit, Ah, gandang buhay po, Bishop Plito tangonan ng Ma'am Jean Grace. Tangonan, kumusta po kayo? God bless us all po. Mabuhay po kayo, Bishop. Maraming salamat. Magandang buhay din. Salamat sa paumusta. Kumusta rin kayo lahat dyan. We damid po ng puso. Mukha ng tao. gay. hindi mukha ng puso. Nakang may puso, may puso. Mukha ng tao. May puso, may puso, may puso. At gayon din ng panalangin at gayon din ang simbolo ng peace. Hallelujah! Tapos na, laging naka-smile, kapatid na Hilda Minay. God bless the whole family. Yes. Talaga na magpatuloy ka lang na kung saan ay minay-minay lang. Hallelujah. Ang kanyang comment, good morning Bishop. More blessings po. Yes, thank you very much. Good morning din. At uh, sabihin natin sabay-sabay, I like that. More blessings. Hallelujah. At gayon din na kanyang Ebu ng ang yung meron niya apat na stars at sa ribong meron na kasalat na Belzeb. Hallelujah at gayon din. O oh, mo sa kay Jane sa Batang Pansol din naman kasi yung City para Manila. Yes, go on a Bill Madimingo Gabbas the whole family. Ang kanyang coming na pagpalang umaga po sa lahat. Bishop Gabbas as all po. Amen at amen. Yes, thank you very much. Mapagpalang umaga din sa inyo lahat dyan at God bless at din na kanyang Ebi ng ang may apat na star. At sa ribang meron na kasulat na bless at gayon din na kanyang Ebi ng, ng puso. Yes, meron lamang stars at gayon din meron na kasulat na amen. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Kumusta? Yes, added comment mula sa kabatid na Milita Celestra. Mabiyayang buhay po, Bisya pa, Lito Ma'am, Jean, Tita B. Sa lahat ng mga karaydon ministry, mabuhay po tayong lahat. At God bless you more and us all. Marami marami salamat. Gaydi po sa inyo lahat dyan. Yes. At wala mo niyo po ng uh, panalangin mula dito hanggang doon. Peace. Mukha ng tao, may puso, may puso, may puso. At gayon din, mukha ng tao, nakanganga, may puso, may puso. At gayon din ang mukha ng tao, anointed. Uh, At gayon din ang uh, mukha ng tao na kung saan uh, may trotot. At gayon din ang bulaklat ng gumamela. At talbos na malunggay. Puso, puso, iba-ibang kulay ng puso. At gayon din ang mga disenyo. At uh, gayon din ang bulaklat ng sunflower. At uh, gayon din mga iba pang mga muna tao na kung saan ay may mga puso, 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 puso at gayon din ang bulaklak ng uh, rosas. Yes! Purihin natin ang pain. At kanyang ang kanyang emoji ng puso, mayroong limang stars at mayroong nakasulat na Yes! At gayon din ang kanyang ng panalangin, mayroong apat ng may stars at sa ribbon, mayroong nakasulat na blessed at gayon din ang blessing. Ulihin natin ang pain. Gayon din ang kanyang Imagine kung saan ay talaga naman na victory, yes. Hallelujah, victory, yes, in Jesus Christ. Ulihin natin ang panggay din ang kanyang Imagine ng ataintim na ng angels ng Panginoon. At gayon din ang Agila, yes, ng merong stars at merong nakasulat na victory, yes. Magsindi tayo mga mapagtagumpay ng mga Agila ng Panginoon sa kapanahon ng Night at gayon din ang kanyang emoji ng isang mangkot na punungpuno ng iba-ibang klasa ng mga trutas. At gayon din doon sa background na malaking puso at may nakasulat na love you all. Thank you very much. Love you, love you all. Hallelujah. Magmahal tayo lagi. Kamusta kay Jen sa Batang kalawag Gason? Yes, kapatid na Hyde, Jen Pulido. God bless the whole family. At kanyang emoji comment ay blessing. Hallelujah. Purihin natin bagay na din ang kanyang... Energy, manla, uh, glory, glory to God in the highest. O, musta kapatid na Dignis Ritumingos, Diyan sa bandang magong United Methodist Church, Bayan ng Llamo, Linaw, del Norte, Mindanao, Mayong Adlaw, sa Tandangan. salamat. God bless you and your family and your ministry. Hallelujah! Ang kanyang comment, Amen, blessed, rainy, Friday morning po, Bishop, Lito, Ma'am Jean Olavias, karaydon. doon, ministry family and everyone watching. Thank you very much. Likewise, ibig sabihin na umulan pa pala dyan sa inyo dyan. Yes. Salamat sa Panginoon sa bagong buhay. Ngayong maulan na umaga sa kanyang patuloy na protection, guidance, and uh, wisdom. Yes. Hallelujah. And thank you. Pwede ba niyo po ng prayer, prayer at prayer? Purihin natin pagkain ni Kumusta kay John sa bandang uh, Agoho, uh, Kabanggan, balas. Yes, kapatid Oliva, pobre, pobre, bueno, God bless the whole family. Yes, ang kanyang comment. Amen. God bless everyone. Thank you very much. Likewise, very good ng parangin at gayon din. educator ko, mare? Diyos, sa lima katugal baklig ng Sito Balanga, bata nagkayin din ang yumahal na asawa. Reverend Alex Baklig ng Jesus, the Living Water Methodist Church, Barangay Gabgabin ng Maribelis Batan. God bless the whole family and your ministry yan sa kanyang kong blessed morning everyone thank you very much likewise you're ready to go on Kumusta, na Pastor Pabli de ng Binangang Result. God bless the whole family. Ang kanyang comment ay uh, yes, uh, nagtotos na milk tea na mayroong paabot na good morning. Salamat Good morning din sa inyo lahat dyan. At kumusta mga kayo dyan sa bandang Balabon City, Piraparila. Kapatid na Nehemias Orpiada Gabes, the whole family. Yes, ang kanyang comment. Kanya. Praise God. Kumusta naman kayo dyan sa bandang Cagayan Balance City of Ilangan na Isabela. Kapatid na Betty Jane Osalibersosa, God bless the whole family. Ang kanyang comment, yes, good morning po, Bishop, and to everyone, God bless us all po. Thank you very much, likewise. Umusta oh, naman kay Jen sa Badang Baguio City, uh, Benguet Province, Region 1, Luzon, yes. Kapatid ng Karisiko, Herman, God bless the whole family. Ang kanyang comment, happy Friday morning, Bishop and family, and to all uh, wider ministry, keep safe. God bless it, blesses us all. Amen at amen sa Panginoong Diyos. Uh, yes, thank you very much. Like, why, subayobin niyo po ng kaway uh, kaway At gayon din ng uh, puso, panalangin puso, panalangin puso, panalangin puso, prayer, prayer, hallelujah. Yes. Uh, gayon din, uh, added comment mula sa ito, kapatid na Malita Celestra, Pastora Leonardo Dato, Ma'am Achi Pondon, Pastora Baby Bulgado. Ma'am Delia Jumaliza. Pagpare ng Paginawa mga kapatid na ito, Hallelujah! Praise the Lord! At uh, gayon din ng uh, added comment mula sa tigabatin uh, Pastor Ronald Dato. <laughs> Yung 66 po, hindi na ba pwede? Eh? <laughs> Aba kung kaya nyo pa, eh, di, uh, sige, pulihin natin ang kaya po ay uh, makadalo sa isang kasangon. Hallelujah! Pilipinas. Yes. natin na pa kayo din na uh, added comment mo lang sa tigabatid na malita sa Lestra. Bishop, opo, may request po ulit ako sa inyo ni Ma'am Jean. 111-111 at parang nga ito yung uh, plaka ng aking sakyan uh, na 111. Amazing Grace, thank you po. Yes. Uh, Wira ba yung po ng mukha ng tao at gayon din may puso na lumalabas dito at gayon din panalangin mukha ng tao, may puso, may puso, may puso, may puso, mukha ng tao na kanga at gayon may star, may star. Hallelujah! Well, uh, hanapin natin ng page na yan. At gayon din mula sa kanyang mahala sa awap, Pastor James Van Hymes, alas at gabi sa halpang nila ministry. Ang kanyang comment, Blessed Bishop, Blessed Morning Friday po. Thank you very much. Gain din sa iyo at sa inyo na diyan. At atid kumet wala sa ating kapitid na Pilipi sa toro. Amen. Salamat po sa babiayang mensahe po, Bishop Lee Tangonan. Welcome at to God be the glory. We remind you po ng panalagay din ng peace. At gayun din ng uh, atid kumet ng ating uh, pastor uh, James, Jaime, Sanastra, salamat po sa yes, pana mo. Pamana. Pamana mo sa akin na pananampalataya Nawa po ay patuloy pa kayong bigyan ni Lord ng mahabang buhay. Yes, pulihin natin mo. Ibigay e, pa ng pangalangin Sana maabot natin ng 150 years. Hallelujah at praise the Lord. Yes. <laughs> At uh, din natin comment mo na sa ating kapatid na um, educator ko Mari Jusley Magatogal Baklig. Amen amen. Hallelujah. At din mula sa ating kapatid na uh, yes, Pastor James Jaime Salas na added comment. Salamat po sa panalangin mo po sa akin. Magaling na po ako sa So Praise God po. Hallelujah. We praise and Lord. Thank the Lord that Jesus Christ Pwede mo di po ng uh, puso Yes, puso, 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 poso Yes, salit, salit na kulay Red and puti Hallelujah <laughs> At gayon din na uh, uh, comment mo Sa ating na uh, Pastor Leonardo Kayo po ni Bishop Joey Lapitan Ninong Bishop Lito <laughs> Purihin natin ang Panginoon at uh, yes, saan man daw ko sa mundong ito ay dadalo kami sa pamagitan po ng aming mga panalangin. <laughs> <coughs> Hallelujah at uh, apurahin mo at purihin natin ang ating Panginoon. Hallelujah at praise the Lord the uh, best wishes, yes, advance. <laughs> well, best wishes and, at panalangin, yes, purihin natin ang Panginoon at uh, tingnan natin yung... Uh, Awit uh, na nire-request ng kapatid na Melita, hallelujah. Purihin natin ang Panginoon at uh, yes, amazing uh, grace. Hanapin natin yung tono at pitch nito. Say, bear rest like me. I once was lost, but now I found, was blind, but now I see. It was grace that taught my heart to. Is my fears will How precious, deep the grace of be the hour, wipers, me, lead through many dangers, toils, and snares. I have already become this grace that brought me safe thus far and great. mean us the sun With no less days To sing God's praise That when we first began Amazing grace How sweet Sound that say, Bear, like me. I once was lost, but now I found, was blind, but now I see. ng Panginoon sa meron tayong amazing uh, grace. Hallelujah! The uh, praise the Lord, purihin natin ang Panginoon. Well, Pastor Leonora Dato, kung uh, ilan taong ka na ba ngayon? <laughs> 66, kung ikaw ay lolo ng Panginoon makapag-asawa, yan ay amazing grace. <laughs> hallelujah! Praise the Lord! Marami mga maraming salamat din kayo din. Shout out sa ating kapatid na Tita Corazon na Baro Jan sa Batang Sito Balanga, God bless the whole family. Hallelujah. At kayo din kapatid na Naldo ng Jan sa Batang California, USA. God bless the whole family. At kayo din pong kapatid na Miner de la Cruz ng Kalaga, Batang. God bless the whole family. At kayo din kapatid na Brother Ander Kanghel Felix Jan sa Batang USA. God bless the whole family. Unuhin natin ang pangalan at gayun din ng lahat pa na kungsan ay kabahagi ng gawain na ito. Abedir Lucas Mariano, Jan Sabadang Madi Dispain, God bless the whole family. At gayun din kapatid na Basara Baby Bulgado, Jan Sabadang Kamarin Kalokas, Siti Parimanila, God bless the whole family. At gayun din kapatid na Damolis Grace Roberts, Jan Sabadang West Virginia USA, God bless you. At gayun din sa baby na nasa sinapupulan mo, God bless the whole family. Visayas. So uh, shout sa lupat po ng mga Pilipinos sa Bukang Luzon, Visayas at Mindanao. At ngayon din ang buong mundo mga kababayan natin ng mga, mga yes, um, migrant workers at ngayon ng mga migrant families. Hallelujah! Praise the Lord, baby. Enjoy the whole day. Yes, at yung mga gawain may pagtagumpay at may sa katuparan natin. At gayo din, uh, we thank the Lord, that Jesus Christ, at gayo din ang Holy Spirit, ang Diyos, amang nagisang Diyos, na hayag sa katong persona at gayo din may salamang Diyos, at gayo din ang mga libong-libong dimabilan ng mga angels ng ating Panginoon sa buong kalangitan. At gayon din ang kanyang kaharian, His Kingdom, na kung saan araw-araw ay ating pong kliniklim, dinideclare Kingdom Favor sa body sa atin, Kingdom Peace sa body sa atin, Kingdom Victory sa body sa atin, Kingdom Hope sa body sa atin, Yes, Kingdom Faith sa body sa atin, Yes, kingdom love, about us, our kingdom joy, about us. Our kingdom overflowing grace, about us. Our kingdom victorious and fruitful, at wedded, we, about us. Our upon hallelujah. The praise the Lord. Well, uh, ang kapaglinggo ng Panginoon, pansamadalag pa paalam po sa badi sa ating mula episode 980 tungo sa maraming episode na ating harapin. Mula lunes hanggang gabiarnas, alas 7 ng umaga. At ganyan yung kapag-araw po ng linggo ay uh, alas 6 po ng uh, gabi. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah at babay po sa badi sa atin. At God bless you all. Happy New Year sa bati sa atin.